Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Orin. Taong 1960. Capiz. Lahat ng mga kalalakihan sa pamilya ni Orin ay kilalang matapang sa kanilang lugar. Maging ang kanyang ama ay maaga ring nasawi dahil sa pagiging matapang nito. Hindi man nila alam kung ano talaga ang pakay ng mga pumatay doon. Mga nasa 3 taong gulang pa lamang siya nang patayin ng kanyang tatay. Nagkataong nakaupo siya sa upuang kawayan nang pasukin sila sa kanilang bahay. At dahil nakatalikod ang kanyang ama, naging madali para sa mga kalaban niya ang saksakin ito ng ilang beses. Ayon pa sa mga investigasyon, nagtamo ng halos 22 saksak ang ama niya. Magmula noon, mas lalo pang naging agresibo ang mga tiyuhin ni Orin at tinugis nila ang mga taong pumatay sa kanyang tatay. Tutulma ng kanyang ina sa kung anumang kalakaran ng pinapairal ng kanyang mga tiyuhin, wala na rin siyang nagawa dahil yun lamang ang paraan na alam nila para mas madali nilang makuha ang hustisya. Subalit, bago pa man magantihan ng kanyang mga tiyuhin ang pumatay sa kanyang tatay, tuluyan ng binawian ng buhay ang ina ni Orin. Nalaman din nila na namatay ang mga tiyo niyang tumutugis sa mga aswang sa hindi nila malamang rason. Dahil dito, ang isa niyang tiyuhin ang nag-ako ng responsibilidad para palakihin siya. May tiwala naman ang ibang mga kamag-anak ni Orin sa kanyang tiyo Magno dahil ibang-iba ito sa mga matatapang niyang tiyuhin. Halos hindi na nga ito kumibo kapag hindi kinakausap. Naging malapit din ang loob ni Orin sa kanya at itinuring niya ang kanyang tiyuhin na parang tunay niyang ama. Isang gabi, habang nagpapahangin sa labas ng kanilang bahay, nabuksan nilang dalawa ang usapan patungkol sa ama ni Orin. Kahit na nasa 10 taong gulang pa lang siya, nakuryoso siya sa mga taong pumatay sa kanyang ama. Ang mga taong pumatay sa iyong ama ay ang mga lahing aswang. Kaya siguro nahirapan ng iba mong tiyuhin na hanapin sila. Sa bundok kasi sila namamalagi para hindi sila madaling matunton. Napakunot noon naman si Orin sa ikinuwento ng kanyang tiyuhin. At dahil sa kanyang pagtataka, napatanong siya rito kung ano ang aswang. Malinaw namang sinagot ng tiyuhin niya ang kanyang tanong at nagkwento pa ito patungkol sa mga paghahasik ng karahasan ng mga aswang sa kanilang baryo noong mga nagdaang dekada. Dahil kinilabutan si Orin, minabuti niyang ibahin na lang ang usapan. Nahalata kaagad ng kanyang tiyuhin ang takot niya, kaya nagpasya na rin itong ilihis na ang kanilang topiko. Kapag matanda na ako at hindi ko na kayang maglakad, may ibibigay ako sa iyo. At gusto ko alagaan mo ng mabuti, tsaka ingatan. Huwag mo rin gagamitin sa kasamaan dahil hindi pinahihintulutan ng Diyos ang mga masasamang gawain. Napatanong naman siya kung ano ang ibibigay nito. Pero ang tanging sabi lang ng kanyang tiyuhin, panyo yun na sobrang mahalaga. Sinubukan pa sanang ipilit ni Orin na makita ang panyo, ngunit niyaya na siya ng kanyang tiyo Magno na pumasok sa kanilang bahay at nang makatulog na sila. Wala namang nagawa si Orin kung hindi ang pumayag sa kagustuhan ng kanyang tiyuhin. Batid din niyang malalim na ang gabi at natatakot din siyang baka may aswang sa paligid. Pagpasok nila sa kanilang bahay, agad silang naglatag ng kanilang banig. Humiga sila roon at pagkalapat ng likod ni Orin sa banig nila, agad siyang nakaidlip. Dumaan pa ang mga oras at nagising si Orin na wala ang kanyang tiyuhin sa kanyang tabi. Babangon na sana siya, subalit may narinig siyang boses sa labas na parang may kung sinong nag-uusap. Dahil dito, nagpasya siyang lumapit sa dingding
at sumilip sa siwang nun. Napalunok na lamang din si Orin ng kanyang laway nang makita niya ang kanyang tiyuhin na may kinakausap habang nakaharap sa madilim na bahagi. Noong una, kalmado ang kanilang pag-uusap. Subalit nang lumaon, nagalit na ang kanyang tiyuhin. Nakaramdam ng takot si Orin. Gawa ng hindi naman siya sanay na makitang galit ang tiyo Magno niya. Kung ayaw mo may mangyaring masama sa inyo, pabayaan na ninyo ang bata. Ang kanyang ama ang may atraso sa inyo at walang kaalam-alam ang bata roon. Inosente siya. Walang ano-ano. May isang nilalang na mabilis na lumabas mula sa karimlan. Napalunok ng kanyang laway si Orin nang makita ang isang nilalang na may itim na naglalangis na katawan. Nagbabaga ang mga mata nito at kita rin niyang mas mahaba kaysa sa normal na tao ang mga braso at binti nito. Iisang nilalang lang ang pumasok sa kanyang isipan ng mga sandaling yon at ito ay aswang. Hindi niya inalis ang paningin niya sa kanyang tiyo at sa aswang hanggang sa makita niya kung papaano maglaban ang dalawa. Kahit pa na aswang ang kalaban ng kanyang tiyo Magno, hindi niya ito inatrasan. Nagbuno silang dalawa at kahit na may kakaibang lakas at bilis na taglayang aswang, hindi naman natinag ang tiyuhin ni Orin. Sa paglaon, nagawang matalo ng tiyo Magno ni Orin ang naturang aswang. Isa pang bagay na hindi may paliwanag ni Orin ay kung papaano naging abo ang aswang na parang sinunog ito o may malakas na kidlat ang posibleng tumama roon. Habang nasa ganoong sitwasyon, iisang bagay lang ang naiisip niya. Hindi basta-bastang tao ang kanyang tiyo Magno at marahil may kung anong tanga nito. Noong makita naman niyang paakyat na ang tiyuhin niya, nagpasya si Orin na magtulog-tulugan muna. Naisip niya kasing baka pagalitan siya ng kanyang tiyuhin kapag nalaman itong nasaksihan niya ang lahat-lahat. Nang makabalik naman ang kanyang tiyuhin, nagpasya na itong mahiga. Ilang sandali lamang, narinig siya ni Orin na humihilik, kaya minabuti na lang din niya ang matulog na lang. Dumaan pa ang ilang taon at halos 5 beses pang nakita ni Orin ang kanyang tiyo na nakikipaglaban sa mga masasamang elemento. Kadalasan sa mga yon ay aswang na nagagawa ring magapi ng kanyang tiyuhin. Noong binata na si Orin, halos hindi na makakita at makarinig ng maayos ang kanyang tiyo Magno. Subalit kahit na ganon, nanatili pa ring malakas ang kanyang pangangatawan at sa edad na 96, nagagawa pa rin niyang makapagsibak ng panggatong at magpastol ng kanyang alagang baka. Isang gabi, habang nagpapaantok, bigla ang nagwika ang kanyang tiyo. Noong una, hindi naman matukoy ni Orin kung ano ang ibig sabihin nito, pero minabuti pa rin niyang pakinggan ang mga sinabi ng kanyang tiyo. Bago ko tuluyang mamatay, iisang bagay lang ang maipapamana ko sa iyo. Ang talandro at libretang matagal ko nang hawak. Ingatan mong mabuti yon dahil lubhang makapangyarihan at mabisang proteksyon yon laban sa mga tao o elementong may masamang tangka sa inyo. Napalunok ng kanyang laway si Orin. Batid niyang base sa tono ng kanyang tiyo, seryoso ito sa kanyang sinasabi. Naalala niya rin ang panyong minsang nabanggit ng kanyang tiyuhin. Ano ba naman kayo, tiyo? Hindi pa naman kayo mamamatay eh. Napakalakas pa nga ninyo eh. Napangiti na lang kay Orin ang kanyang tiyo Magno at sinabing nagiging malakas na lang siya dahil sa tangan niyang talandro. Nagtanong pa si Orin kung anong talandro yon, pero napangiti na lamang ang kanyang tiyuhin, tsaka napatugon na hindi pa yon ang tamang panahon para malaman ito at makita ito. Pagkatapos ng kanilang maikling usapan, nagpaalam na ang matanda na maunang matulog kay Orin. Ilang sandali lamang,
nakatulog na ang kanyang tiyo Magno. Samantalang siya naman, kahit na anong gawin niya ay hindi siya dinadalaw ng antok. Dahil dito, minabuti niyang sa labas na lang ng kanilang bahay matulog. May duyan kasi roon na naging pahingahan ng kanyang tiyo Magno sa tuwing mainit ang panahon. Pagkalabas ni Orin sa kanilang bahay, tumambad sa kanya ang nakakasulasok na amoy na parang dumi ng kung anong hayop. May narinig din siyang mahinang paghuni na dumaan sa tapat ng kanilang bakuran. Batid niyang hindi yun gawa ng ibon dahil wala naman siyang nakitang lumipad. Subalit sa halip na matakot, pinili pa rin niyang matulog sa duyan. Sa kabutihang palad, dinalaw siya ng antok kaya hindi na niya ito nilabanan. Noong lumaon, tuluyan na rin siyang nakatulog ng mahimbing. Dumaan ang ilang oras, naalimpungatan siya sa malakas na kalabog sa kanilang bubungan. Alam niyang may kung anong nahulog, pero ilang sandali pa siyang napatulala habang iniisip kung ano ang posibleng bumagsak doon. Walang ano-ano, nakarinig siya ng pag-aangil sa ibabaw ng kanilang atip. Napakunot noo si Orin, gawa ng batid niya sa kanyang sarili na malabong makaakyat ang aso roon. Kung hindi aso ang naririnig kong umaangil sa ibabaw ng aming bubungan, ano yun? Kinutuban siya ng hindi maganda, kaya minabuti niyang bumalik sa loob ng kanilang bahay. Sakto namang pagpasok niya, lumundag paalis sa bubong ang kung anumang nilalang. Nakita naman niya ang kanyang tiyo Magno na nakatingala pa rin sa bubungan, kaya inusisa niya ito kung ano ang nangyari. Marahil binibisita ako ng aswang. Naamoy na yata nila ang aking kamatayan. Mabuti na lang nagawa ko silang itaboy. Malakas ang kutob kong isa yon sa mga pumaslang sa ama mo. Napalunok pa ng laway ang kanyang tiyo Magno nung mga sandaling yon. Kung ganun, kaya pala umalis ang mga aswang na yon dahil sa takot? Napatango ang matanda at noon din mismo, kinuha niya sa kanyang bulsa ang isang panyo na may nakaimprenta. Kinuha niya rin ang libretang itinago niya sa maliit na baul, tsaka ito ibinigay kay Orin. Ingatan mo ng maigi ang talandro at libretang ito. Isa ito sa kidlat ng Diyos na ginamit para sirain ang Sodom at Gomora. Pag-aralan mo ng mabuti at magagamit mo ito sa oras ng panganib. Huwag mo lamang gagamitin sa kasamaan at lalong-lalo na sa mga alagad ng Diyos. Baka hindi mo kayanin ang rebuelta niyang tinataglay. Lumakas ang kabog ng puso ni Orin. Pakiramdam niya ay may kung anong enerhiyang dumaloy sa kanyang buong katawan. Napansin naman ng kanyang tiyo Magno ang pag-iba ng ekspreksyon ng mukha niya, kaya napangiti ito. Masasanay ka rin sa daloy ng enerhiya niyan. Kapag nakabisa mo ang laman ng libreta, malalaman mo ang ibang lihim na kakayahan niyang talandro at kung ano-ano ang gamit niyan. Nagpasalamat naman si Orin at nangakong iingatan niya at gagamitin sa wastong paraan ang naturang talandro. Nagdebosyon na rin siya rito ng 49 na araw na sinimulan niya nung unang Biyernes ng buwan. Nang matapos na siya sa kanyang pagdedebosyon, kahit papaano'y alam ni Orin sa kanyang sarili na nagawa niyang paamuhin ang talandro. Dahil malalim na ang gabi noon, at kampante naman sina Orin at ang kanyang tiyo Magno, napagpasyahan nilang dalawa na matulog na lang ulit. Sa hindi naman inaasahan ng binata, biglaan siyang nilukob ng antok, kaya wala siyang nagawa kung hindi ang magpatinaod dito. Kinabukasan, nagising si Orin na wala na sa kanyang tabi ang kanyang tiyuhin. Batid niyang naroroon na naman ito sa kanyang mga pananim,
kaya napaunat na lamang ng kanyang katawan ng binata tsaka nagmadaling bumaba. Saktong pagkababa niya, naabutan niyang nagbubunot ng mga damo ang kanyang tiyo Magno. Marahan siyang lumapit dito at habang papalapit sa hindi inaasahan ni Orin, napaubo ang kanyang tiyuhin. Naging tuloy-tuloy ito hanggang sa napasigaw na lang si Orin nang makita niyang sumuka ng dugo ang kanyang tiyuhin. Tiyo Magno! Ano po nangyayari sa inyo? Diyos ko po! Noong makalapit na siya rito, inalalayan niya ang kanyang tiyo para maupo. Nagbigay naman ng panuto ang matanda kung ano ang dapat gawin ni Orin para kumalma ang pag-ubo niya at pagsusuka ng dugo. Kaya walang pagdadalawang isip namang sinunod ito ng binata. Pagkaraan ng ilang minuto, pagkatapos pahira ng binata ng putik ang likuran ng kanyang tiyuhin, kahit papaano'y kumalma na ito. Inalalayan na lamang ni Orin ng kanyang tiyo papasok sa kanilang bahay at hinayaan itong makapagpahinga. Sa kabutihang palad, hindi na muling nagsuka ng dugo ang matanda noong araw na yon. Kinagabihan, sa hindi malamang dahilan ni Orin, kahit na anong gawin niya ay hindi siya dinadalaw ng antok. Nagiging balisa siya at pinagpapawisan kahit pa na napakalamig naman ang panahon ng gabing yon. Naalala niya ang ibinigay sa kanya ng tiyuhin niya at tila may kung anong enerhiyang humihila sa kanya para buksan ang libreta. Dahil dito napagpasyahan niyang basahin na lang ang nilalaman nun at kahit papaano'y mapag-aralan niya. Nasa kalagitnaan na siya ng pagbabasa ng libreta nang makarinig siya ng kaluskos sa labas. Kinutuba ng hindi maganda si Orin kaya naisipan niyang silipin kung ano ang naroroon. Marahan siyang lumapit sa bintana at saka binuksan yon. Ilang sandali siyang nakadungaw doon hanggang sa may makita siyang gumagalaw sa tapat ng kanilang bakuran. Sinipat niya ng maigi ang naturang nilalang at habang nakatitig siya roon, nakakaramdam siya ng kakaibang init sa kanyang katawan habang pumipintig ang kanyang sentido. Hindi yan normal na hayop lang. Paniguradong si Tiyo Magno ang pakay niyan. Upang malaman niya kung ano ang naroroon, nagmadali siyang lumabas. Noong mga sandaling yan, nasa bulsa niya ang talandrong ibinigay sa kanya ng kanyang tiyuhin para may panlaban siya kung sakali. Dinala na rin niya ang itak, kahit na hindi man niya gaanong kabisado kung paano gamitin ang naturang bagay. Alam naman niyang hindi siya pababayaan ito. Sino ka? Anong pakay mo rito? Walang sumagot sa kanya. Sinipat niya ng maigi ang pinagmula ng kaluskos at nakita niyang may mabalahibong nilalang na nakakubli roon. Aswang! Anong pakay mo rito? Kung inakala mong madali lang para sa iyong makuha ang aking tiyuhin, nagkakamali ka! Mabilis namang tumayo ang aswang mula sa kanyang pwesto. Napatitig ito ng mabalasi kay Orin at napansin niya na naglalaway ito ng malapot. Inakala niyang susugod ang aswang, pero sa halip na umatake sa kanya, mabilis itong tumakas na parang may kung anong kinakatakutan. Sinundan na lamang ni Orin ang tingin ng aswang hanggang sa makalayo na ito. Habang nakatitig sa nilalang, napaisip si Orin na nasa peligro ang kanyang tiyuhin dahil sa mga banta ng aswang sa paligid. Naisip rin niyang marahil dulot yon ng pagkakaroon ng sakit ng kanyang tiyo Magno. Sa oras na may mangyaring masama kay tiyo, tutugisin ko kayo. Minsan na kayo nagkasala at ayoko nang dagdagan pa ang mga kasalanan ninyo. Bago bumalik sa loob, minatyaga na muna ni Orin ang paligid. Noong mapagtanto niyang wala ng ibang presensya roon, doon na at bumalik siya sa loob ng kanilang bahay. Nang gabing yun, tuluyan siyang hindi nakatulog. Maliban sa pag-aalala niya sa kanyang sakiting tiyo,
Naisip din niyang gantihan ng mga aswang na pumaslang sa kanyang ama. Habang nag-iisip nun, ramdam niya ang puwersang dumadaloy mula sa talandro. Binalot nito ang kanyang buong katawan at pakiramdam niya'y nagkakaroon siya ng kakaibang lakas. Kinabukasan, maaga siyang nagising. Tulog pa rin ang kanyang tiyo Magno, kaya pinili niyang wag na munang gisingin ito. Bumaba na lang siya sa kanilang bahay at nagpa siyang gumawa ng mga gawain dito. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang ginagawa nang makarinig siya ng ingay sa silid kung saan natutulog ang kanyang tiyo Magno. Agad namang tinapos ni Orin ang kanyang ginagawa at nagmadaling pumasok sa kwarto kung saan naroroon ang kanyang tiyuhin. Tiyo Magno, bakit po napapadalas na yan? Magkahalong pandidiri at pag-aalala ang naramdaman ni Orin sa kanyang tiyuhin. Muli na naman kasing sumuka ng dugo ang matanda at sa pagkakataong yun halos hirap na itong makahinga. Orin, pamangkin ko. Nararamdaman kong malapit na akong mamatay. Gusto kong ingatan mo ang mga ibinigay ko sa iyo at gamitin sa wasto. Huwag kang gagawa ng mga bagay na pagsisisihan mo rin sa bandang huli. Pagkatapos mag-wika ng matanda, tuluyan tong tumigil sa paghinga. Pinulsuhan pa yun ni Orin, ngunit napagtanto niyang wala na rin itong pulso. Dahil nakadilat pa ang mga mata ng kanyang tiyo, hinaplos na lang niya ang mukha nito upang pumikit ito. Parang maiiyak na siya ng mga sandaling yon. Ngunit dahil alam niyang ayaw ng kanyang tiyuhin na maging mahina siya, pilit niyang tinataga ng kanyang loob. Huwag po kayong mag-alala, Tiyo Magno. Iingatan ko ang mga bagay na ipinamana ninyo sa akin at palagi kong isasubuhay ang mga aral na inyong itinuro. Alam ni Orin na madaling maamoy ng mga balbal o iba pang uri ng mga aswang ang bangkay ng kanyang tiyuhin. Dahil dito, napagpasyahan niyang pahiran ng buong katawan ng bangkay ng pinaghalong katas ng dahon ng tanglad at bayabas tsaka dagta ng kalamansi. Sa kaparaanang ito, hindi madaling makalapit ang mga balbal sa libingan ng kanyang tiyuhin. Dahil wala namang pera para ipalibing ang kanyang tiyuhin sa sementeryo, minabuti ni Orin na maghukay sa bakanting lote na sakop ng kanilang lupain. Kahit na nagawa niyang pahiran ng mga pangontra ang katawan ng kanyang tiyo, nagpasya pa rin siyang bantayan ng libingan nito. Malakas kasi ang kutob niyang susubukan pa rin ng mga aswang na makuha ang katawan ng tiyuhin niya na dating antingero. Kinagabihan, nanibago pa si Orin dahil mag-isa na lang siya sa kanilang bahay. Subalit sa halip na matulog ng mahimbing, ilang beses pa niyang binisita ang libingan ng kanyang tiyuhin. Nasa ikatlong pagbalik na siya roon nang makarinig siya ng kakaibang ingay sa paligid. Naging alerto siya at minabuting hugutin na lang ang kanyang itak. Nagpasya na rin siyang magtago sa likod ng malaking puno nang sa gayoy hindi siya makita ng nilalang na naroroon. Kung anong uri ka man ng nilalang, humanda ka lang kapag sinubukan mong hukayin ang pinaglilibingan ng tiyo ko. Sinipat ni Orin ang paligid at napailing siya nang makita ang dalawang maiitim na nilalang na marahang lumalapit sa libingan ng matanda. Noong una, inakala niyang simpleng ibon lamang ang mga iyon. Pero habang papalapit ang mga ito, naamoy niya ang samyo ng nabubulok na laman. Kita niya ring nagbabaga ang mga mata ng dalawa, kaya nakumpirma niyang mga balbal nga ang mga iyon. Nagtaka pa nga si Orin kung bakit nagagawa ng dalawa na makalapit sa libingan ng kanyang tiyuhin, kahit pa na pinahiran niya na yon ng mga dagtang pangontra sa balbal. Hindi kaya may matinding galit sila kay Tiyo Magno? Naalala ni Orin ang mga taong may dugong aswang na pumaslang sa kanyang ama.
at nagkaroon siya ng hinuhang konektado ang mga balbal na ito sa kanila. Minatsagan niya ang dalawang balbal at nang tuluyang makalapit ang mga ito sa libingan ng kanyang tiyo Magno, sinubukan nilang hukayin ito habang sumisinghot sa lupa. Subalit, nasa kalagitnaan na sila ng kanilang paghuhukay nang matigilan silang dalawa. Doon napagtanto ni Orin na mabisa ang ginawa niyang pagpahid ng pinagsamang dagta ng tanglad, bayabas at katas ng kalamansi. Dahil natigilan ng dalawang balbal, lumabas si Orin sa kanyang pinagtataguan. Hinawakan na lang niya ng mahigpit ang kanyang itak at ni katiting natakot, hindi siya nakaramdam. Noong nakatayo na siya at nakaharap sa mga balbal, doon ay nagwika siya. Bakit hindi ninyo subukang ipagpatuloy ang paghuhukay at nang malaman ninyo kung anong posibleng mangyari sa inyo? Napangisi lang sa kanya ang dalawang balbal. Napatitig sila sa hawak niyang itak at napatras ng ilang hakbang. Iwinasiwas naman ni Orin ang kanyang itak habang sinusubukang lumapit sa dalawa. Walang ano-ano, sa hindi inaasahan, bigla ang kumulog at kumidlat. Sobrang lapit noon na muntik nang tamaan ng dalawang balbal. Dulot ng kanyang pagkagulat, nataranta sila at nagunahang umalis. Napakunot noo pa si Orin, gawa ng hindi man lang siya nakaramdam ng takot sa kulog at kidlat na maging siya ay muntikan na ring matamaan. Napasapo na lang siya sa talandrong nasa bulsa niya at ganoon na lamang ang kanyang gulat nang mapagtanto niyang sobrang init nun. Napatulala na lang siya at agad na napaisip tungkol sa minsang sinabi ng kanyang tiyuhin. Ninais pa sana niyang sundan ng dalawang balbal, pero hindi niya na matukoy kung saan ito nagtungo. Mabuti na lang, napahiran ko ng pangontra ang buong katawan ni Tiyo. Kung nagkataon, naging hapunan siya ng mga balbal. Nakampante si Orin na hindi na babalik ang dalawang aswang, kaya umuwi na siya sa kanilang bahay. Pagkarating niya roon, agad siyang nakuryoso sa kidlat na muntik nang tumama sa dalawang balbal at sa pag-init ng kanyang tangang talandro. Dahil dito, magmula ng gabing yon, pinag-aralan niya ang bawat bahagi ng libretang ibinigay sa kanya ng kanyang tiyo. Makalipas ang ilang linggo, naging bali-balita sa kabilang baryo nila ang pananalasa ng aswang. Napag-alaman niyang mga alagang hayop ang pinagtutuunan noon ng pansin, kaya nangamba siyang darating ang araw at magiging hayop na rin yon sa laman ng tao. Noong una, hindi naman siya gaanong nababahala dahil manaka-naka naman ang pambibiktima ng aswang. Subalit ng lumaon, may natagpo ang katawan ng isang lasinggero na wakwak ang tiyan at wala ng laman loob. Tsak na aswang ang gumawa nun. Hindi po pwedeng manalasa ang nilalang na yan dito. Maraming buntis sa aming nayon at maging sa Karatig baryo. Tsak na pipinsalain niya ang mga yon kapag nagkaroon siya ng pagkakataon. Isang gabi, dala ang kanyang bagong hasang itak at ang kanyang talandro. Umalis siya sa kanyang bahay. Minubuti niyang tunguhin ang kabilang baryo para magmatsyag doon. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang makaramdam siya ng kakaibang init. Nagtaka pa si Orin sapagkat wala naman siyang kasama sa daan o kahit nakakasalubong man lang. Subalit, dahil madilim ang kanyang dinaraanan, hindi niya gaanong naaaninag ang paligid. Walang ano-ano. Lumakas ang pakiramdam niya na may nakasunod sa kanya. Kaya ilang beses siyang napalingon sa kanyang likuran. Nakalimang lingon pa siya nang may marinig siyang kaluskos sa masukal na parte. Inihanda na lang ni Orin ang kanyang itak at nagsimula siyang umusal ng dasal. Batid niyang may masamang binabalak sa kanya ang nilalang na nagtatago sa kasukalan, kaya kinakailangan niyang ihanda ang kanyang sarili.
Nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad hanggang sa makarating siya sa pangpang ng ilog. Tatawid na sana siya roon para makarating sa kabilang baryo nila nang sa hindi niya inaasahan, sinugod siya ng isang dambuhalang aso. Sige, kung inakala mong natatakot ako sa kagaya mo, pues hindi. Lapit! Lapit! Itinoo ni Orin ang kanyang buong pansin sa aswang na naghahanda para sa muling pagsugod. Saktong pag-aatake ng aswang sa kanya, nagawa niyang makailag. Bago pa man makasunggab ang nilalang na yon, buong lakas na siyang tinaga ni Orin na siyang naging rason para matapyas ang bandang ilong nun. Muli pa sanang tatagain ng lalaki ang dambuhalang aso para matapyas na rin niya ang nguso nun, pero napaatras ang aswang. Umangil ito na animoy galit na galit, pero nang lumaon na paungol yon sabay takbo. Tatakbo ka lang rin pala? Umaangil ka pa? Sige lang, makikilala rin kita. Nang makalayo na ang aswang na nagtangkang kalabanin siya, nagpa siya si Orin na dumiretso na para makarating siya sa kabilang baryo. Medyo mahirap man ang kanyang daraanan, pero hindi yun naging alintana sa kanya. Nung makarating na siya sa kabilang nayo nila, nagmatsyag siya sa paligid. Nakasara na ang halos lahat ng mga kabahayan at nakapatay na rin ng mga gasera, tanda na tulog na ang mga tao roon. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang makarinig siya ng ingay ng mga kambing sa hindi kalayuan. Agad siyang nagkaroon ng kakaibang kutob na marahil ay may aswang doon, kaya marahan siyang naglakad patungo sa pinagmumulan ng ingay upang alamin kung tama ba ang kanyang kutob. Habang papalapit siya roon, naninag niya ang isang taong humihila ng 2 kambing. Noong una inisip ni Orin na magnanakaw lang yon, subalit dahil nasanay na sa dilim ang kanyang mga mata, napansin niyang hubot-hubad ang nasabing tao. Kakaiba rin ang amoy nito dahil parang langis yun ng nyog na hinaluan ng dumi ng manok. Nalinti ka na. Tsak na aswang to. Napailing na lang siya at minabuting bilisan na ang paglalakad patungo sa bahagi ng talahiban kung nasaan ang aswang na may hilang 2 kambing, kaya doon na rin siya dumiretso. Nagkataon na rin noon na unti-unting nagpapakita ang buwan sa silangan, kaya may konti ng liwanag sa paligid. Habang papalapit si Orin sa talahiban, narinig niya ang mga ingay ng kambing, pero naging panandalian lang yon. Binalot ng katahimikan ng paligid ng halos 3 minuto. Ngunit kahit na ganon, hindi pa rin naalis ang kakaibang kutob niya. Saktong pagkarating niya sa talahiban, nasaksihan niya kung papaano nilalantakan ng isang aswang ang mga laman loob ng 2 kambing. Abala ito at animoy sarap na sarap sa kanyang kinakain. Ikaw pala ang aswang na nananalasa rito. Itigil mo yung ginagawa mo. Dahil kung hindi, magiging bilang na ang araw mo. Dahil sa sinabi ni Orin, napalingon sa kanya ang aswang. Ngunit hindi ito tumingin ng direkta kay Orin. Pailalim ang titig nito, pero halatang nanlilisik ang kanyang mga mata. Huwag mo akong pakialaman, dahil hindi ako nangingialam sa'yo. Napailing si Orin. Inihanda niya ang kanyang itak dahil alam niyang malaki ang tsansa na susugod sa kanya ang aswang. Kung hindi ako mangingialam, mauubos ang mga alagang hayop ng mga tao rito. At ang malala pa, baka magsimula ka mambiktima ng mga tao. Napaangil ang aswang noong wikain niyo ni Orin. Isinantabi niya ang kanyang nilalantakang laman loob at agad na napatayo. Saktong pagkatayo ng aswang, humarap ito kay Orin at sa isang pag-isap ng mga mata ng lalaki, mabilis na sumugod ang aswang sa kanya. Walang nagawa si Orin kung hindi labanan yon gamit ang kanyang itak.
Noong una nakipaglaban sa kanya ang aswang, subalit makalipas ang ilang sandali, noong makaramdam ng init sa kanyang buong katawan si Orin, naging mas malakas at maliksi siya. Samantala ang aswang ay tila nagkaroon ng takot sa kanya. Ninais sana ng aswang na tumakas pero hindi na nito nagawa. Napagtanto ni Orin na pinanghinaan na ng loob ang naturang nilalang, kaya tinaga niya ito at itinulak para mabuwal sa lupa. Noong mga panahong yun, halos hindi na makagalaw ang aswang. Subalit ni Katiting, hindi nakaramdam ng awa sa kanya si Orin. Nilapitan niya ito at inapakan sa dibdib. Wala kang karapatang mabuhay kung ganyan lang din ang kalakaran mo rito sa lupa. Napaangil pa ang aswang. Sinubukan niya pa sanang sagpangin ang paa ni Orin, ngunit bago pa man niya magawa ang kanyang pakay, tinaga na siya ng binata sa liig. Dalawang pagtaga ang ginawa ni Orin na naging dahilan para bumulwak ang dugo ng aswang. Dahil nangangamba siyang baka mabuhay pa ito, napagpasyahan niyang pira-pirasuhin ang katawan ng aswang at itapon sa iba't ibang parte. Hinayaan na lang niya ang mga kambing doon, nang sa gayoy malaman ng mga tao na muling umatake ang aswang sa kanilang lugar. Nang masiguro ni Orin na wala ng aswang sa paligid, nagpasya na siyang bumalik sa kanyang tirahan. Habang naglalakad, bumalik sa alaala niya ang pagkamatay ng kanyang ama. Kapag ibinigay sa akin ng Diyos ang pagkakataon para makagante sa mga pumatay sa iyo, Ama, gagamitin ko talaga yon at hinding-hindi sasayangin. Nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad hanggang sa makarating siya sa kanilang bahay. Subalit, saktong pagkarating niya sa tapat ng bakuran, nakarinig siya ng mga ingay sa loob na parang may kung anong hinahalukay doon. Napatanong pa si Orin sa kanyang sarili kung ano at sino ang pumasok doon. Hindi kaya ninanakawan nila ako? O baka may hinahanap sila sa mga naiwang kagamitan ni Tio Magno? Marahan siyang naglakad ng papalapit doon hanggang sa biglaan siyang matigilan. Nakita niya ang tatlong lalaking matipuno ang katawan at nagbabaga ang mga mata. Lumakas agad ang kabog ng dibdib ni Orin. Pamilyar sa kanya ang mga yon at napagtanto niyang kasama sila sa pumaslang sa kanyang itay. Ninais niyang lapitan ng mga yon at kumprontahin, pero nagkaroon siya ng ibang plano. Noong magsimulang umalis ang mga aswang, maingat silang sinunda ni Orin. Alam ni Orin ang panganib na kanyang susuungin, kaya inihanda niya ang kanyang sarili sa kung anumang posibleng mangyayari. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang sa hindi niya inaasahan na wala ang kanyang mga sinusundan. Naging hindi maganda ang kutob niya dahil doon, kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Panandalian siyang natigilan sa paglalakad at ginala niya ang kanyang paningin sa paligid. Walang ano-ano, may mga kaluskos siyang narinig sa ibabaw ng mga punong naroroon. Sinipat niya ng maigi at napalunok siya ng kanyang laway nang mawaring yumuyugyog ang mga sangaroon. Alam kong nandyan kayo. Ano pang hinihintay ninyo? Bakit hindi niyo ako atakihin? Hindi ba ninyo ako nakikilala? Pagkatapos mag-uwi ni Orin, lumundag ang isa sa mga aswang. Nandidilat ang mga mata nito at napapaangil. Bago pa man makapaghanda ang lalaki, sinugod siya ng aswang. Wala na siyang nagawa kung hindi labanan nito gamit ang kanyang itak. Subalit dahil maliksi ang aswang, nahirapan siyang sugatan nito. Nasa iyo pala ang talandrong hinahanap namin. Pero mukha yatang hindi ka marunong gumamit niyan. Napatawa pa ng mahina ang aswang pagkatapos niyang mag-uwi ka. Nagkakamali ka ng iyong akala.
Inusal ni Orin ng panalangin na nagpapatungkol sa kanyang talandro at kasabay nito, nakaramdam siya ng kuryenteng dumadaloy sa kanyang katawan. Nanginig ang kanyang mga laman at dahil doon tila nag-ibayo ang angkin niyang lakas. Saktong lumundag din mula sa puno ang iba pang mga aswang at pinaligiran nila si Orin. Ngunit nang mapatitig sila sa binata, parang nangatog ang kanilang tuhod sa hindi matukoy na rason. Ikaw nga! Ikaw ang batang yon. Paniguradong magagaya ka rin sa iyong ama. Napaangil pa ang isang aswang habang nakangisi kay Orin. Tinitigan naman siya ng mabalasik ng binata at naalala nito ang hubog ng mukha ng pumatay sa kanyang ama. Oo, ako ang bata, ang anak ng pinatay ninyo. Hindi kayo naawa sa aking ama, kaya hindi rin ako maaawa sa inyo ngayon. Sa isang pag-isap ng mga mata ni Orin, mabilis siyang sinugod ng mga aswang. Subalit, sakto ring pagkalapit nila upang sunggaban ng binata, lahat sila ay natigilan. Nangisay sila at isa-isang nabuwal sa lupa. Napakunot noon naman si Orin dahil sa kanyang nasaksihan. Hindi niya alam kung paano ipapaliwanag ang bagay na yon, pero iisa lang ang nasisiguro niya: kusang umandar ang bertud ng kanyang talandro. Lalapitan na sana niya ang aswang na pumatay sa kanyang ama, nang sa hindi niya inaasahan, nagawa nitong makapagpalit ng anyo sa isang itim na ibon. Saktong pagkalipad nito at nang medyo umangat na siya, biglaan itong nagpagewang-gewang at mabilis na bumulusok. Hindi kayo makakatakas sa bagsik ng gamit na ibinigay sa akin ni Tiyo. Yun bang yung hinahanap sa bahay? Pwes, hindi na ninyo mahanap ang mga ito. Nang makita niyang hirap ng makatayo ang mga aswang, umusal ulit siya ng panalangin at ilang sandali lang pagkatapos niyang mag-usal, nagulangtang siya nang biglaang lumobo ang katawan ng mga aswang na yon. Umungol sila na parang nasasaktan, pero pagkaraan lang ng ilang segundo, lahat sila'y sumabog at parang tinamaan ng malakas na boltahe ng kidlat. Lasog-lasog ang kanilang mga katawan at tumalsik sa iba't ibang bahagi ang gutay-gutay nilang laman. Napailing na lang siya, gawa ng hindi na rin niya nagamit ang kanyang itak dahil sa balasik ng kanyang talandro. Nang masiguro ni Orin na hindi na mabubuhay ang mga aswang na naroroon, ibinaling niya ang kanyang pansin sa aswang na sumubok pang tumakas. Medyo malayo ito sa kanyang kinatatayuan, kaya nagpa siyang maglakad papalapit doon. Nang makita niya ang aswang na gumagapang at sinusubukan pa ring tumakas, nilapitan niya ito tsaka hinawakan sa buhok. Nang mawari naman ang aswang na si Orin ang lumapit sa kanya, biglaan itong nataranta. Patawarin mo ako sa ginawa ko sa iyong ama. Napag-utusan lang ako. Kung hindi nalagay sa alanganin ng aking pamilya, hindi ko susundin yon. Patawad. Napailing si Orin sa winika ng aswang ng mga sandaling yon. Naging isa na lang rin itong ordinaryong lalaki na puro langis ang katawan. Kung gayon, sino nag-utos sa iyo para patayin ang aking ama? Hindi mo ba naisip na kagaya mo? May pamilya rin siya? Ha? Natahimik ang aswang dahil sa winika ni Orin. Muli itong sumubok na gumapang at nang mawari niyang halos hindi na makausad ang aswang dahil sa paghawak ng binata sa kanyang buhok, sinubukan itong kagatin si Orin sa braso. Napansin naman ng binata ang binabalak na gawin ng aswang, kaya buong lakas niya itong tinagas sa leeg. Nagkaroon ng malalim na sugat yon, pero nanlaban pa rin ito. Wala nang nagawa si Orin kung hindi ang pugutan ito ng ulo. Yan ang dapat sa mga kagaya mo. Sa oras na malaman ko kung sino ang...
Natigilan sa kanyang pagsasalita si Orin. Napadako ang kanyang paningin sa matandang puno dahil may naaninag siyang isang figura. Dahil nag-init ang kanyang katawan, naisip niyang marahil ay isang aswang ang nagkukubli roon. Agad niyang naisip na posibleng ang aswang na yon ang siyang naging tulay para mahanap niya ang kung sino mang nagpapatay sa kanyang ama. Dahil dito, mabilis siyang lumapit sa kinaroroonan ng naturang aswang. Nang makita naman siya ng nilalang, tatakas na sana ito, ngunit napasigaw si Orin at nagbigay ng babala. "Sige, tumakbo ka! At nang magaya ka sa mga kasamahan mo!" Agad namang natigilan ng aswang dahil sa sinabi ni Orin. Napalingon ito sa kanya at nagsimulang manginig. Napangisi na lang ang binata nang makita niya yon at minabuting tanungin ng aswang kung sino ang amo nila at kung sino ang nagpapatay sa kanyang ama. Noong una nag-aalang ang magsalita ang aswang, pero di naglaon dahil sa takot na kanyang nararamdaman. Sinabi na rin niya ang lahat ng kanyang nalalaman patungkol sa taong nagpapatay sa kanyang ama. "Ang nagpapatay sa iyong ama ay ang kumpare ng tatay mo. Naging karibal niya ito sa puso ng iyong nanay. Ngunit dahil mas pinili ng ina mo ang iyong tatay, nagtanim ng galit ang kumpare niya at pinapatay siya." Napailing si Orin. Nanginig ang kanyang kalamnan at napayukom siya ng kanyang palad. "Ibig sabihin, aswang ang kumpare ng aking ama, tama?" Napangisi ang aswang, kaya inambahan ito ni Orin na tatagain. Noong lumaon, kinumpirma ng nilalang ang sinabi ng binata at itinuro kung saan nakatira ang kumpare ng kanyang ama. "Dalhin mo ako sa kanya at nang magkaharap kami." Napailing ang aswang at nagwika na hindi maaaring maging padalos-dalos si Orin. "Malakas ang koneksyon ng aming amo. Marami siyang pera kaya baka malagay ka lang sa alanganin, binata." Saglit na natigilan si Orin. Napaisip siya at tinimbang nito ang bawat sitwasyon na posible niyang kasadlakan. Noong lumaon, naging desidido na ito. Binantaan pa niya ang aswang na kapag hindi siya nito dinalha sa tirahan ng aswang na nagpapatay sa kanyang ama, ito mismo ang kanyang papaslangin. Natakot naman ang aswang at dahil doon pumayag siya sa kagustuhan ni Orin. Dinala niya ito sa isang baryo kung saan wala gaanong mga kabahayan. Masyadong liblib ang baryo, ngunit habang naglalakad sila, naaninag ni Orin ang isang malaking bahay. Unti-unti na ring lumilitaw noon ang buwan sa kalangitan, kaya naaaninag niya ang naturang tirahan. "Yan ang bahay ng kumpare ng ama mo. Maraming aswang ang mga nariyan, kaya kung papasok ka dyan dapat handa kang mamatay." "Matagal na akong handang mamatay. Ang tanong, handa na ba sila? Kung hindi lang nila pinaslang ang aking ama, hindi sana aabot sa ganito." Matapos magwika ni Orin, nagmadali siyang maglakad at wala siyang naging pakialam sa aswang na naghatid sa kanya roon. Subalit nang nakailang hakbang na siya, napansin niyang walang sumusunod na hakbang sa kanya. Kinutuba ng hindi maganda si Orin, kaya napalingon siya. Ganun na lang ang kanyang gulat nang makita niyang naging isang dambuhalang ibon ang aswang na naghatid sa kanya roon. Ipinagaspas nito ang kanyang pakpak at sa isang pagkisap ng mga mata niya, lumipad ang dambuhalang ibon sa kanyang ibabaw. Humuni pa yon ng matinis. Noong akmang dadagitin na sana nito si Orin, agad na napausal ng dasal ang binata. Sakto namang lumapat na ang mga kuko ng ibon sa kanyang balikat nang makarinig siya ng parang pagsabog. Napatras na lang si Orin at napanganga nang bigla ang bumagsak sa lupa ang naturang nilalang. "Anong nangyari sa'yo? Tinamaan ka ng kidlat?"
Hindi napigilan ni Orin ng mapatawa nang makita niya ang naging kalagayan ng aswang. Agad namang nagpalit ng anyo ang naturang ibon at mabilis na tumayo. Susunod na sana ito sa binata nang biglaan itong natigilan at mapaungol. Habang nakatitig doon si Orin, kitang-kita niya kung papaano sumabog ang mga laman at buto ng naturang aswang. Isang mahinang ungol na lang ang nagawa nito at tuluyan na siyang binawian ng buhay. Nang masiguro niyang patay na ang aswang, dumiretso siya sa malaking bahay. Habang papalapit siya, naririnig niyang iba't ibang boses na naroroon. Napagtanto niyang maraming tao roon na sa kanyang hinala ay mga aswang din. Subalit sa halip na makaramdam ng takot, mas pinairal niya ang kanyang pagtitiwala sa kanyang talandro at sa bertud na tinataglay nito. Walang pagdadalawang isip siyang lumapit doon. Habang naglalakad, nakita ni Orin ang iilang mga kalalakihang tila rumoronda. Dahil dito, inihanda niya ang kanyang itak. Batid niyang sa pagkakataong iyon, kinakailangan niyang gamitin ang hawak niya para mabawasan na rin ang mga kalaban niya roon. Noong makita niyang papalapit ang mga yun sa kanya, umusal siya ng orasyon na nagpapatungkol sa kanyang talandro. Pagkatapos nito, patakbo siyang sumugod sa mga lalaki. Agad naman siyang nilingon ng mga yon, ngunit hindi na nila nagawang makapagpalit ng anyo. Nilabanan nila ng patalim sa patalim si Orin, subalit hindi naman natinag ang binata sa kanila. Buong tapang silang hinarap ni Orin at dahil sa naging labanan nila, nakagawa sila ng ingay. Dahil sa bertud na tinataglay ng binata, hindi nagtagal nagawa na niyang patayin ng mga kalalakihang yon. Nasaksihan ng isang matandang lalaki ang naging laban ni na Orin at ng mga tauhan nito, kaya nag-utos nito sa iba pang mga kasama niyang sugurin si Orin. Nagsilundagan ng mga tao roon at nang makalapag sila sa lupa, nagpalit sila ng anyo sa mga asong may mga mapupulang mata. Sinugod nila si Orin, kaya itinuon din ng binata ang kanyang pansin sa kanila. Noong mapagtanto niyang hindi niya basta-bastang magagapi ang mga aswang na yon, kinuha niya ang kanyang talandro at itinali ito sa kanyang ulo. Nasa iyo pala ang talandro ng iyong namayapang tiyuhin na si Magno. Dahil nagwika ang matandang lalaki, naibaling ni Orin ang kanyang pansin doon. Ikaw marahil ang kumpare ni tatay na nagpapatay sa kanya, tama? Hindi sumagot ang matandang lalaki, pero napatawa lang ito. Nasa ganoong kalagayan si Orin nang sugurin siya ng mga aswang. Napasigaw naman siya at ang bawat aswang na lumalapit sa kanya'y tinataga siya. May ilang aswang ang nakalapit ng husto sa kanya. Pero bago pa man nila makagat si Orin, parang may kung anong enerhiyang tumama sa kanila na siyang naging rason para mapaatras sila. Noong halos nasa 10 aswang na ang nakahandusay sa lupa, naisipan ni Orin na usalin ng isa sa mga lihim at mataas na orasyon ng kanyang talandro. Pagkatapos nito, nataranta ang mga aswang at parang takot na takot sila. Tingnan natin kung hanggang saan ang kaya ninyo. Isa-isa niyang nilapitan ng mga aswang at dahil nawawala sila sa wisyo, nagkaroon ng pagkakataon si Orin para tagain ang mga ito. May iilan na nakailag at nakatras, pero mas marami ang mga aswang na nataga ni Orin at nabuwal sa lupa. Walang ano-ano, ang ibang aswang ay bigla ang natigilan. Natulala sila at parang may kung anong nangyayari sa kanilang katawan. Napangisi na lang si Orin dahil alam niyang malaki ang posibilidad na tinamaan ng tigalpo ang mga aswang na yon. Sa isang pag-isap ng mga mata ni Orin,
Sumabog ang mga aswang na yon at maging ang mga nilalang na nakahandusay sa lupa. Kitang-kita yon ng matandang lalaki, kaya labis ang kanyang galit. Dapat lang sa ama mo yon. Inagaw niya sa akin ang aking pinakamamahal. Yon ay ang ina mo. Matapos magwika ng matanda, lumundag ito pababa sa kanilang bahay. Hindi na rin ito nag-aksaya pa ng kanyang oras at mabilis siyang umatake kay Orin. Sinubukan pang umusal ni Orin upang sana'y matigilan ng matandang aswang, pero naging baliwala ito sa kanya. Hindi tatalab sa akin ang talandro mo. Napailing si Orin. Yan ang inaakala mo. Magugulat ka na lang sa epekto nito sa'yo. Nagsagupaan ng dalawa at opensa kada depensa ang ginawa ni Orin. Kahit na mabilis ang paggalaw ng matandang aswang, hindi siya natinag dito. Nakaramdam kasi siya ng kakaibang enerhiyang dumadaloy mula sa kanyang talandro. Nasa kalagitnaan na sila ng kanilang paglalaban nang sa hindi inaasahan ni Orin, bigla ang nawala ang matanda. Inakala niyang tuluyan na itong tumakas, ngunit napasigaw na lang ang binata nang makarinig siya ng mga yabag. Sinipat niya ng maigi kung saan ang gagaling ang yabag at napailing siya noong makita niyang papasugod sa kanya ang isang malaking baboy ramo na may nakausling pangil. Nagbabaga ang mga mata nun na parang nagliliwanag dahil sa galit. Sa hindi malamang rason ni Orin, may ideyang pumasok sa kanya na yon ang matandang aswang na kanyang nakalaban. Hindi ka nga basta-bastang aswang lang, pero hindi ako natatakot sa'yo. Pumarito ako para maningil at iisa lang sa atin ang kinakailangang mabuhay. Napaangil ang baboy ramo na yon. Umigik siya at buong bilis na sumugod kay Orin. Alam ng binata na delikado siya sa nakausling pangil ng baboy ramo, kaya sinikap niyang maiwasan ito. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pag-ilag sa atake ng baboy ramo nang may makita siyang isang pinatulis na kawayan. Hindi niya alam kung ano ang paggagamitan nun, pero naisip niyang may maitutulong yon sa kanyang pakikipagtunggali sa baboy. Mabilis niyang nilapitan siya kinuha ang naturang bagay at nang papalapit na sa kanya ang malaki at mabangis na baboy ramo, sinalubong niya ito gamit ang kawayang matulis. Tingnan na lang natin kung ano magagawa mo kung matuhog ka nito. Kampante si Orin na matutuhog niya ang malaking baboy ramo, subalit gano'n na lang ang kanyang gulat nang saktong pagkalapat ng dulo ng kawayan sa katawan ng baboy, bigla itong naglaho na parang bula. Lumakas ang kabog ng puso ni Orin doon at hindi niya aakalaing naloko siya ng aswang at ginamitan siya nito ng kapangyarihan sa malikmata. Habang nasa ganoong sitwasyon, uminit ng husto ang katawan ng binata at nang mapalingon siya sa kanyang gilid, doon niya napagtantong nakatayo roon ang matandang aswang. Nagulat ka ba? Napatawa ang aswang at bago pa man maitaga ni Orin ang itak niya rito, binuhat siya tsaka buong lakas na ibinagsak sa lupa. Subalit, kahit na mabato ang bahagi kung saan tumama ang kanyang likuran, hindi man lang siya nakaramdam ng kahit konting sakit. Ang naging suliranin lamang niya, nabitawan niya ang kanyang itak. Babangon na sana si Orin, ngunit inibabawan siya ng aswang at siniguradong hindi siya makakagalaw. Sayang ka, binata. Matutulad ka lang sa iyong ama. Napailing si Orin at pilit na nagpumiglas. Sinusubukan siyang sagpangin ng aswang pero sinusubukan niyang mapigilan ng pag-ataking yon ng nilalang. Hindi ako matutulad kay ama. Nandirito ako para maghigante at uuwi akong matagumpay. Umusal ng dasal si Orin at buong lakas na itinulak ang matanda.
Sakto namang napatras ang aswang noong matigilan ito. Napahawak siya sa kanyang dibdib at sa hindi inaasahan ni Orin, nagulat ang mga mata nun tsaka nanginig ang buong katawan niya. Nagkaroon ng pagkakataon ng binata para madampot ang kanyang itak at nang makuha na niya ito, hinawakan niya ito ng mahigpit. Kung kinaya mo ang iba kong tira sa'yo, sa bagsik ng kidlat na mula sa Diyos, ay hindi ka na makakatakas. Unti-unting bumagsak sa lupa ang matandang aswang at nang mapahandusay na ito, agad siyang nilapitan ni Orin. Saktong pagkalapit niya sa matandang aswang, nangisay ito at sinubukan pang sunggaban ng binata. Walang ano-ano, nanginig siya, nandilat ang mga mata habang nakatutok sa kalangitan. Isang malakas na pag-ungol na lang ang nagawa nito nang nagsimulang bumakat at lumitaw ang mga ugat niya sa buong katawan. Napangisi na lang si Orin, gawa ng alam na niya kung ano ang magiging kasunod nun. Sa isang pagkisap ng mga mata niya, sumabog ang katawan ng matandang aswang. Napailing na lang siya nang maalala niya ang sinabi ng matanda. Akala ko pa naman kung sinong malakas. Sa bagsik lang pala ng talandro kasusuko at mamamatay. Napabuntong hininga si Orin at nang masiguro niyang patay na nga ang mga aswang, naisipan niyang umalis na lang at umuwi sa kanilang bahay. Habang naglalakad, napaisip si Orin patungkol sa kanyang kapalaran. Alam niyang walang mangyayari sa kanyang buhay kung mananatili na lang siya sa kanilang probinsya. Kaya napagpasyahan niyang umalis at tumungo sa ibang lugar. Subalit sa kasamaang palad, dahil sa kanyang pagiging desperado na makalikom ng malaking pera, nakapasok siya sa isang grupo ng mga magnanakaw at holdapper. At dahil sa tangan niyang talandro, lahat ng mga panganib na nakaambas sa kanila ay nagagawa niyang maiwasan. Kalaunan nakalikom siya ng malaking halaga, pero nagkaroon din ng hangganan ng kanilang ginagawa. Nagkaroon sila ng engkwentro sa mga tauhang mayamang pamilya na kanilang pinagbalakang nakawan. Lahat ng mga kasamahan niya ay namatay sa engkwentrong yon at tanging siya lamang ang nakaligtas. Dahil nakapag-ipon na nga siya ng pera, naisipan ni Orin na bumalik na lang sa kanilang lalawigan. Nagpatayo siya ng tirahan doon at nang lumaon, nagkaroon siya ng asawa. Subalit sa kasamaang palad, hindi sila nagkaanak. Dahil dito, inampo nila ang isang pamangkin ng kanyang asawa na si Roman. Dito nila ibinuhos ang kanilang pagmamahal at ibinigay nila ang bawat gugustuhin ng bata. Nagawa ring ikwento ni Orin kay Roman ang naging karanasan niya sa aswang at manghang-mangha naman ang bata roon. Noong lumaon, napag-alaman niyang ang huling naging biktima pala niya ay isang pastor at may mataas na katungkulan na sa simbahan. Magmula noon, hindi na napakali si Orin. Bawat sandali ay tinitingnan niya ang kanyang sarili sa salamin at parang may kung anong tinitingnan sa kanyang refleksyon. Sa tuwing tinatanong naman siya ng kanyang asawa kung ano ang problema, hindi ito sumasagot. Isang umaga, maaga silang magbihis dahil magsisimba sila. Dahil may mga ginawa pa si Orin, siya ang pinakahuling nakalabas sa kanilang bahay. Habang naglalakad siya papalabas, napansin niyang parang may kakaibang liwanag sa labas na nakakasilaw. Hindi ito maaari. Marahil ito na ang aking kinakatakutan. Malakas man ang kabog ng kanyang dibdib at nagkaroon siya ng kakaibang kutob na may hindi magandang mangyayari sa araw na yon. Sinubukan niyang isang tabi yon para makapagsimba na sila ng maaga. Saktong pagkaapak niya sa labas ng kanilang bahay, biglaan siyang natigilan at napatingala. May nakikita siyang liwanag sa kalangitan
At bago pa man siya makagalaw, may nakakasilaw na liwanag na tumama sa kanya. Malakas siya na parang kidlat, at bago pa man siya bumagsak sa lupa, mabilis niyang tinawag ang kanyang asawa at ang kanilang ampon. Sinabi nito ang nangyari, at habang patagal ng patagal, nagiging kulay itim ang kanyang balat na parang nasusunog. Napaiyak na lang ang asawa ni Orin dahil sa nangyari rito. Hindi na sila nakapagsimba dahil minabuti nilang ituon ang kanilang pansin kay Orin. Aalalayan pa sana nila ito para makapasok sa kanilang bahay, subalit nangisay na lang ito at tuluyang binawian ng buhay habang nandidilat ang mga mata. Napahagulgol ang kanyang asawa at hindi nito magawang ipaliwanag kung ano ang nangyari. Para rito, naging misteryo ang naging pagkamatay ni Orin. May mga haka-haka ring kumakalat sa kanilang baryo na marahil tinira ng malakas na kulam o tigalpo ang lalaki kaya agaran nitong binawian ng buhay. Lingid sa kalaman nilang dalawa, binalikan si Orin ng mga ginawa niya noon para lang magkaroon ng limpak-limpak na salapi. Ginamit nito sa kawalang yaan ang ipinamana sa kanya ng kanyang tiyo Magno, kaya yon ang naging resulta. Ang kasamaang kanyang nagawa ay nadagdagan pa noong minsan niyang pasukin ang bahay ng isang pastor kung saan nagkaroon sila ng engkwentro. Ang hindi alam ni Orin, baka nasugatan niya ang alagad ng simbahan kaya nagkaroon yon ng epekto sa kanya. Lingid sa kaalaman ng lahat, tanging ang ampon lamang nila ang nakakaunawa ng pagkamatay ni Orin ay hindi dulot ng kung anumang gawa ng tao o elemento. Sa halip, binalikan siya ng sarili niyang gamit dahil sa pagiging pariwara nito at kawalang respeto sa sugo ng Diyos. Marahil naging kulang ang pamilin sa kanya ng kanyang tiyo Magno, kaya hindi niya ito gaanong naunawaan. Kaya yon ang naging mitya ng kanyang buhay. Hindi naman nalaman kaagad ng kanyang asawa ang naging hanap buhay nito bago pa man sila magsama. Nabalitaan na lang din ito sa mga kaibigan niya na nasangkot si Orin sa iba't ibang nakawan sa mga syudad na bahagi ng Luzon. Subalit, wala na rin siyang nagawa dahil alam niyang masyado nang huli ang lahat. Sinubukan pang hagilapin ni Roman ang gamit ni Orin pero kusa itong nawala. Kahit saan niya hanapin ay hindi niya ito makita. Kaya mas lalo pang tumibay ang hinala niya na baka namatay nga ang lalaki dahil siya ang sumalo ng kanyang gamit na tinatawag ng mga albularyo, ermetanyo at dibino na kidlat ng Diyos na sumira sa Sodom at Gomora. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam ko marami na naman sa inyo magtataka, magkukumparahan kung sino mas malakas, kung yung kidlat ba ni Metatron o itong nabanggit dito na kidlat. Pero alam nyo ba, na yung nabanggit dito na kidlat yung tinatawag natin na, di ko kasi alam kung pwede kong banggitin pero yan yung tinatawag na aral ng OX. Alam na alam yan ng mga sobrang batika na manggagamot, ermetanyo, albularyo o kahit sino na purong kanan. Aral yan ng OX. Aral ng OX o kung anong gusto nyong itawag dyan. Alam nyo, isa rin to sa mga nakakatakot na gamit, no? Hindi rin to basta-basta. Kasi pwede ka mag-sacrifice ng mga ngipin dito. Pinapahina naman ito yung loob ng katawan mo. Kung kay Metatron, pwedeng lusawin yung mga buto mo. Dito unang titirahin yung ngipin mo. Isa-isa yung malalagas, lalo na kapag nagkakamali ka ng aral, nagkakamali ka ng bigkas. Parehas na parehas kay Metatron. Pero iba yung lakas na itong OX. Matindi rin naman to, pero ang pinagtataka ko sa kwento kasi parang medyo nakakapalagpas sa kanya yung mga aswang . Diba? Kung tutuusin, wala dapat laban yun sa kanya kasi nga aral na ng OX yung nasa kanya . Diba? Kahit sinong aswang, kahit sinong halimaw o demonyo, katapat mo, tapos meron kang aral ng OX, walang gagawin sa'yo yan. Tatayo ka lang tapos
Wala talaga, literal. Kasi yung aura pa lang ng OX, para rin yung si Metatron. Ang pinagkaiba lang nga talaga kay Metatron, sobrang sensitibo ng aral na yon. Well, same lang din naman dito kay OX, pero hindi kasi nabanggit kung ilang porsyento ng OX yung ginamit niya rito sa kwento eh. Doon kasi sa nakaraan nating kwento, 1% lang yun. Dito sa OX, di ko masabi kung ilan, pero parang sobrang lakas naman na ng tsuhin niya eh. Kasi nakakaya niya ng pabagsakin yung kidlat. So siguro mataas na porsyento yun, pero hindi 100% yun. Iba kasi kapag 100% yung tangan-tangan mo na OX. Sobrang lakas nun. Lakas na nun dalawa, di ba? Hintayin ninyo. Meron tayong isa pang aral na babanggitin dito sa channel natin. Grabe nga eh, no? Alam nyo, share ko lang Mula nung isang beses na nabanggit ko si Metatron, sunod-sunod na yung mga nagpapadala ng sobrang lalalim na aral na hindi ko ninanarrate way back 3 years, 4 years ago. Na kung tutusin, pwede ko nang banggitin yun sa channel eh. Pero hindi ko siya binabanggit. Pero ngayon, sunod-sunod na. Ngayon pa lang, search nyo na. Ewan ko lang kung lalabas dyan, ewan ko lang kung marami ring nakakaalam nito. Kasi ako, ilang beses ko pa lang itong nakita. Pati nga mismo yung sender, hindi naniniwala na medyo alam ko yun eh. 99 na pangalan ng Tiyor. Lalabas sa atin yan. Alam niyo yung aral na yan? Nagpapayanig yan ng mundo. Pero sige, tingnan natin yung magiging kwento niya. Abangan na lang natin yun. Abangan nyo yun ha. Dito muna tayo sa kwento na to. Overall, masasabi ko, sobrang angas nito. Hindi nga lang masyado na-highlight yung OX. Pero maski kayo, pwede nyong i-search yan, kidlat ng OX. Makikita nyo yan. Kalat na yan sa mga site. Pero syempre, huwag tayo masyadong magtitiwala. Ang isang magaling at mahusay na albularyo, hindi maglalagay ng kompletong aral yan. Lalo na sa internet pa. Maliban na lang kung karapat dapat ka. Maganda yan sa marunong talaga. Ako hindi naman ako marunong, pero syempre, medyo marami na rin tayong alam kahit papano. Kaya, ang sinasabi ko lang sa inyo, mag-iingat kayo kung saan kayo kukuha ng aral. Kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Gandang umaga, gabi, o kung nasan man kayo. Meron tayong iaalok sa inyo na bago. Alam nyo, kung meron na kayo nito, Gumamela Celis, 10 Elements, tapos yung mga dignum natin na medalyon, San Benito. Sobrang gandang i-partner nito, lalo na kapag magdadasal kayo. Ano ba to? Ito yung tinatawag namin bago ngayon na insenso ni Pinuno. Ito yung packaging niya. Siya. At ito yung pinaka mismong insenso. Yan. Tapos kung mapapansin ninyo, dyan sa YouTube channel ko, sa Ang Pinuno, meron shorts dyan na tungkol dun sa kamay ni Jesus, dun sa Bicol. Dito ko kinuha yung concept nun. Nakalagay siya rito sa golden pouch natin. Ito siya. Yan ang ganda. Yan o, diba? Kuwang-kuha niya. Yung nasa kuweba, nung napasukan namin. Yung kuweba na yun, yung kamay ni Jesus doon, tuwing mahal na araw, kinukwento nung tour guide namin na maraming albularyong pumupunta ron para magpabendisyon ng mga karga nila o kumuha ng mutya. Doon ko nakuha yung concept na yan, di ba? Ang ganda. Ano ba silbi nito? Ito yan. Kapag magdadasal kayo, pinakamagandang araw, Tuesday, Wednesday, Saturday, tsaka Friday. Pinakamagandang oras, kayo na bahala. Pero pinaka-the best para sa akin talaga, alas 6. Kahit sino naman sa inyo siguro alam na yan. Lalo na yung mga talagang nagpa-practice, yung mga talagang nagdarasal para sa lihim na aral. Alas 6 talaga yan. Ito yung pinaka-insenso natin. Yan siya. So kahit nasa loob kayo ng bahay, kahit nasa opisina kayo, pwede nyong sindihan to. Kasi ito nyo siya lalagay. Yan. Tayo nyo ganyan. Check nyo. Habang nakasindihan, sabayan nyo na ng dasal. Lalo na nga yung sinasabi ko kanina, yung may mga Gumamela Celis, to, saktong-sakto yan, to yung pinapakain nyo to ng dasal. Sabayan nyo yung pagsindi ng insenso. Kahit hindi naman araw-araw, kung kailan lang yung libre nyong oras, o yung magandang araw para sa inyo, the best siyang i-partner, lalo na sa mga karga niya yan. Tsaka yung mga kumuha rin sa amin ng mutya noon, pwedeng-pwede nyong i-partner yan. Bango. Yan. Tsaka kahit wala kayong orasyon, kahit wala kayong dasal, wala kayong kailangan dasalan, sindi lang kayo sa bahay niyo nito. Araw-araw kahit alas 6. Lalo na kung yung bahay ninyo may mabigat na problema, puro negative energy, sobrang ganda nito, pampataboy. Yan, sakto yan yun.
Magtataboy tayo ng mga negative energy rito sa kwarto. Ayan, kaya kung interesado kayo, yung link neto nasa baba lang ng video na to, tsaka yung ibang link nasa description ko lang. Makikita nyo yan. Click nyo lang yun. Yan, makakabili na kayo yan. 20 pieces nga pala to. Kaya sobrang tagal nyo itong gagamitin. Lalo na kung once a week lang kayo magdadasal. Basta depende talaga sa paggamit ninyo. Yun lang. Salamat.